So for today's video, gagawa tayo ng another DIY. So yeah, obvious naman sa ating title sa baba. Lahat tayo ngayong summer ay nakaranas ng sadness. Wow! Yan, kasi nga hindi natuloy yung ating mga beach, yung ating mga summer getaway, yan. So, ngayon, gagawin na lang natin siya dito sa bahay. At least kahit papaano, maibsan. Wow! Lalim. Maibsan ang ating kainitan sa ating mga katawan. So, ano pang hinihintay nyo? So, let's get start. Samahan nyo na ako. Yes, let's go. Boosh! Sorry ass DJ. Yan guys, so akit na tayo. Ito sa taas. And look. Tignan natin kung tuyo na yung ating lona. So, Basta na ulit, umulan. ito yung lona natin na sinampay. Umulan. So, nabasa ulit. Pero okay lang yan. Ayan siya, sinampay lang muna namin siya dito sa gilid. Yeah. So, isa-set up na namin guys. Ating DIY tool. Ayan, so, linisin muna natin siya. So, maglalagay tayo ng isang lona pang sapin muna natin sa ilalim. Alright. Ayan guys, ilalagay na natin yung upuan. Tapos another upuan na nandito. Ayan. Bali, ito yung magiging frame natin guys. Kaya may upuan. Yan yun yung ginamit ni Mama. Ganyan pa kalawak. Lagyan natin siya guys ng frame. Para pag sinampay na natin yung ating lona, hindi na siya mahuhulog. Ayan. Kasi nahulog na siya sa iba. Ayan guys, so itatali natin sa ating wire. Polo mo yan, pisayan. Ayan guys, so umuulan kaya break muna tayo. Ito na yung nagawa natin na DIY swimming pool na gawa sa upuan, kahoy, at bakal, at timba, at kung ano-ano pang pwedeng magamit nyo dyan sa bahay nyo. Ayan, so ayan na naman ang ulan. Nalagay na natin ating lona. Let's go! Alright. Ayan guys, so nilagay na natin ang ating lona. Ayusin lang natin dito sa gilid. Ayan. Di ba siya nahuhulog? Para maging square siya. Ayan. Dito kayo nagkamali. Baba niyo pa to dito. Wala na. Improvise. Ang walang kagastos-gastos na swimming pool. Swimming in the garden. O, ayan. So guys, tapos na natin na set up yung mga upuan, yung mga kahoy, bakal, tapos yung ating lona, nalagay na rin natin, ayan. So,
Ngayon, lalagyan na natin siya ng tubig. Since brown out pa, hintayin natin magkakuryente. So guys, lalagyan natin siya ng bulaklak. So ito, natuluan ako. Ayan. Dito para medyo, wow. Kala mo talaga nasa forest na. Ay, yung isa pa. Hi guys! So tara na, akit tayo sa taas. Tignan natin yung pool natin. Wala pa kita yung direct. Right here! Init! Oh my goodness, ang init. So ito na guys, yung Bali inspire natin na DIY swimming pool. So yan. Yan. So may paganto pa kami para talagang ma-feel yung nasa beach tayo. Oh. Yan ang init. Kuha tayo ng bulaklak ngayon dito sa mga tanim ni Mama. Ang dami nahulog. Kunin mo lahat ng nahulog, oh. Sa loob. Kumuha ako ng mga bulaklak para ilagay natin siya doon sa ating pool. Para naman social. Kaya lang nakatakot dito. Tara na dito, Ma. Okay na to. Pakita mo. So, ito na yung nakuha natin. Okay, so, ngayon nandito na nga tayo sa taas. Ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga natapos namin kanina sa ating Bali-inspired DIY pool. Ayan, so ikot tayo dito. Come on. So, meron tayo guys dito sa side na lamesa. Improvised lamesa din to, no? So, lahat ng nakikita nyo dito, sige, can you show them? So, lahat ng nakikita nyo na yan guys ay DIY lang yan. Wala kaming ginastos, wala kaming binili. Di ba Ma? Tama? Rico, yes. Careful. So, wala kaming binili dito. Lahat to ay kung ano lang yung meron dito sa loob ng bahay, yun na yun. Oh. So, meron tayo ditong lamesa na gawa sa drum. So, yan, no? Tinakpan lang namin. Ito siya. Meron tayo ditong buko. Ayan. So, bumili tayo ng buko chichirya. Tapos another buko. Then, syempre, hindi mawawala ang ating upuan. Yan. Diba? Talagang beach na beach ang dating. So, syempre, aura-aura tayo dito. Ganyan. Tapos, sisip ka lang dito ng ating buko juice. Yan. Fresh na fresh. Sarap. Yan, ganyan. Kung gusto mong lumangoy-langoy ka na. So, ganito lang dito. Next naman, papakita ko na sa inyo. Come here, mother. So, itong mga halaman na to, nakikita nyo naman sa gilid, di ba? Napakadaming halaman. So, ang daming halaman dito. Yan. Mga nakikita nyo halaman na yan. Lahat yan ay tanim ng aking mga magulang na talagang napakasipag magtanim. So, ngayon, meron kaming magagamit, no? So, na yung ating DIY pool na Bali-inspired siya. Nakasiguro inspired, oh. Natin yung ating mga flowers na kinuha sa gilid-gilid. Ito na siya. Woohoo!
natin siya masyadong pinuno kasi nabutasan siya. Hindi namin alam na may pako pala dito kanina. So, may nabutas siya. So, nag-leak siya. So, hindi na namin siya masyadong pinuno. No? Parang hindi rin tayo mag-asa sa tubig. Ayan guys, so ang saya. Grabe. Tapos dito ako, emote, ganun. Ay. Emote ka lang pag nag-away kayo ng jowa mo. Kaya lang walang jowa. Wala tayong jowa. Ang saya sana ko hanggang dito yung tubig, no? Wala eh, hanggang dito lang. Mga baby. Mga baby damulag. It's beautiful. Pwede naman yun. Sige, enjoy. Mano ka na. Enjoy na kayo. Sana. Ang pisaw ang mga itik. Yeah! O, lubog mo na ulo mo. Grabe, Mati. Lubog mo. Ay, sus. Ang pisma. Ako naman yung buko. Head and shoulder baka nila. Malamig ni inok-ok na bagkasari. Untog ka. Oo, paano? Wow! Lumalangoy. Sirena. The Serena. Oh, kuna natin yung bulak-bulak. Nag-swimming diretso sa tabo. Pati yung buko, naglalangoy. Buti pa yung buko, tumatagal. Kamo, buti pa yung buko, nag-move on. Pinaparinggan mo ba ako? Move on. Pinaparinggan mo ba ako? Hindi masyado. Yung mga choy. Choy, mga choy. Sige daw. Choy. Nakain ko yung tubig! Hindi kinakain ng tubig. Ngainom. Bukas si baby na ng isama mo, nagagalit na yun. Ligo na, baby ko. Kaya pati Baby ko, to- ligo na. Kaya Ligo na, baby ko. Kaya tumama mo, mangitat na. Ligo na, baby ko. Kamangiyas na. Exercise kami ngayon, guys. So, ganyan o. 1, 2, 3, go. 1. Ah, wala na. Yan. Ay, madaya. Tinan mo yung kamay niya. 5, Tinan mo yung kamay niya. 6, 7. Apakadaya kayo pa sa akin. Parang hindi nahihirapan. Sabi pa ano yun? Ano yan ba? Pag nabasag lang yung batya ko. Marina pala. Sorry ass DJ.